560 mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Programa 4Ps sa La Union ang tumanggap na ng kanilang sertipikasyon matapos na magtapos ang mga ito sa naturang programa. Sa isinagawang 4Ps graduation ceremony na pinangunahan ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1, nasa 1,235 na miyembro nasa 235 ang mga miyembro ang nagtapos mula sa Nagilian, Bawang na nasa 153 na benepisyaryo, Agoo na may 122 na benepisyaryo at sa San Fernando City na nasa 50 na benepisyaryo. Nilagdaan din sa naturang programa ang sustainability plan ng mga nabanggit na bayan at lungsod bilang patuloy na pagsuporta sa mga ito. Gamit po yan ng mga programa at serbisyong hatid. Nagpapasalamat naman ng mga naging benepisyaryo ng 4Ps dahil naging malaking tulong umano ang programa upang maiangat ang mga ito sa laylayan at tumayo sa sariling paa. IFM News. IFM News. IFM.